Hi guys! Welcome to our vlog again. It's been a long time na hindi nag-vlog because today, pupunta kami sa farm. Sabi manguha lang kami ng gulay at nautusan kami ng aming mabuting nanay. Manguha daw kami ng pagkain ng kambing. So, mangumpay mi. Okay? Manguha kami ng damo. Gulay. Kami ng gulay para ay maggulay kami. So, let's go! Bye-bye! Papunta na kami sa farm ng mama ko. Yung kami kukuha ng damo at gulay. With my brother. Opo, kapatid ko po yan. Yes, kapatid ko. Rex Dales. Ako, my gosh, siya Dales. Bakit kaya? No, kapatid ko. Magkaiba ng ama. Step brother. Yes. Step brother. That's my baby Franco and my Dodong Prince. Hey! O, diba? Napakabastos. Wala di ay. Nahiya. Kaya, ratas sa saan? Sa amin nga dalan. Sa amin nga dalan. See you there, guys. Guys, nandito na kami sa farm. Yan yung sili, oh. Sili. Sili. Yan, ang daming bunga sili. Yes. Daming sili. Ang daming puno ng malunggay. Yan. Yes. Muting kahoy. Ang daming sili, guys. Puno ng malunggay, oh. Ang daming puno ng malunggay dito. Yan. Pag gusto mo maggulay, pupunta ka nga lang dito. Para kumuha ng gulay. Pero malapit lang naman siya, guys. Oh my goodness. Tapos dito banda may mga sayote. Tanim ng Mother Earth ko. Mother Earth. Makita ka ng bunga? Yan, mga kamote. Mga kamote. Sayote yan. So mamaya maghahanap tayo ng bunga. Yan. Yan. Pwede na yan. Bulok na nga, oh. Nabulok na. Yan. Nakadira. Tapos, pwede yan. Gulayin yung ganito, guys, oh. Iyang udlot. Pwede niya siyang gulayin. Masarap. Lalo pag nilubihan. Franco. Yan. Hanggang dun yan. Yan, oh. Mga sayote yan. May saging. May saging. Tura, oh. Nahinog na itong tagon. Yan, oh. Ah, diba, guys? May saging. Oh my God. Oh, nakita ko ng bunga. It's been delikado there. Saan ako muagi? Goodness. Tagarabi. Ato lang tawong kung tipro ko dili ka madili atong tarok uli. Atong nung agon tapos nagginamot. Diba, guys? Ano? Tag-ah. Ay, ato na nung agon. Ganyan po magtiba ng saging, guys. Kung alam nyo lang, unahin nyo dyan sa gitna. Pag nakuha nyo na yung bunga, tsaka nyo natumbahin lahat, ay may putulin lahat. Tingnan natin kung may diferensya ba yung bunga or wala. Pag wala, ay delivery na yan. Ayan, tingnan nyo, nakain na ng mga langgam. Ibon. Yes. Langgam diri sa Bisaya is ibon. yung langgam dyan sa mga Tagalog, isa lang, pero dito sa amin, ang daming pangalan yan. Sige na, bagsak na, ching! Diba? Yan yung magtiban ng saging. Tingnan natin kung malalaman natin yan kung tipurok. Yung may diferensya.
Mantibayin natin. Tingnan natin yung ano niya. Kung may diferensya. Ay! Malalaman yun guys kung may diferensya pag yung pinagtagaan. Kaya putulan ganyan. Hindi siya makinis. May mga something siya. Magkuha ka nga ng ebidensya be na may something. Baka pwede rin naman pagpilian guys. Yun mo sa inyo diba? Oo nga. May sira nga. Tipuro tawag ganyan guys. Oh. Ay! Oh diba? Sabi ko sa'yo pwede pa pagpilian. Ayaw naman ilahat eh. Atong lutuon. Okay? Tantangan na isla si Pep. Pag saing na to na kanang hinog daw i-check. Ayaw sapo. Ayaw hapod. Sayang. Ay, may diferensya. Parang nagtitiba, may diferensya. Pwede na sana na, oh. Yung isang sipe, atong dado naguli, ano mo, ha? Yan, oh, mga sayute yan, guys. Magkakalkal tayo yung mamaya. May bunga. Maraming bunga dito. Minsan nakakuha kami ng isang sako. Tapos pamimigay lang namin. Diba, Guna? Pamimigay lang namin. Yan, yung puno na yan. Ano yan, pwede yan, ano, sa kambing, pakain sa kambing. Puputulin natin yan. Pakain natin sa kambing. Tapos pupunta tayo dun guys. Kasi dati, nung uso pa yung bulaklak. Mama, langis ka daddy. Ano? May mga bulaklak dito. Dito talaga sadya namin. Pupunta tayo dyan. Okay? Malay mo na yun ako ulit tayo ng bulaklak. Magandang bulaklak ng ano malay mo. Tagal na nun eh. Makuha tayo. Okay? Let's go. Ito lang yung nakuha namin. Ang cute niya. Pag na lumaki po, sobrang ganda na ito. Malaki guys po. Ang ganda niya guys. Hindi kaya damuran eh. Hindi ba? Oo, ito na. Ang tawag ng dahon. Oh, cute. Ang tawag. Tcharan! Hala! Ay, halit sa likod. Pasok. Ang labo. Ang labo. Parang siya malabo. Tara. Kanting. Sa baba lang. Wala lang. Hindi naman yan kukunin. Diyos ko Lord. Napakadelikado yung mga inaapakan namin. Tingnan. Sample lang ito. Sa baba lang guys. Ay. Dami. Ang ganap ka lang. Tapos mga tang malunggay. Ngayon, pinakita ko kanina, ang daming malunggay. Mga sayuti dyan. Puro sayutihan yan. Ano lang, nangunguha lang kami dito pag gusto namin. Pag ayaw namin, hayaan lang namin. Yan, bulok na nga eh. Kasi hinahayaan lang namin yan. Kabulok-bulok na. Hinahayaan lang namin. Be, the water eh. Malibre pa ni Be. Daming ding kahoy dito. Babalik ako dito mga kahoy. So, masarap to balatan. Si malambot. Kasi yan oh. Pwede na to. Ano ka ba? Dara oh. Yan oh. Parang, oh my God. Nahulog yung ano ko. Ay, diri ra ko mudaan Be. Na diri daghan Be. Asa ka? Nairi sa UTB. Oh my God. Diyos ko Lord. Wow. Ang dami dyan. Murag mo balik dagway ko Be. Hulat ako Be. Murag mahadlo ko dire. Sakitin niya yung sayote. Kasi may bunga doon. Ayun po. Okay, yan. Sabay. Ito. Yan, nakasasay lang. Nakasasay. Tingnan po yung pong baba. Ben, bakit ka nabagsak dyan? Good luck. Ayun po ano. Hello. Yes. Libre lang po to. Pagdating namin sa bahay, pamibigay po namin yan sa mga kapitbahay ng kung sinong gusto. Hindi po namin siya ibebenta. Ito kabi, oh. Delikado. Delikado. Tingnan nyo.
Mabilis lang magputol ng puno na to. Kahit yung umakyat. Payan. May mahulog ka. Paling patayan yung mahulog ka. Dira ron. Oop. Ako ko ano ko. Para sa Wala para bata kabayad. Ka po. Para sa silila. Pa. Silingan. Para sa vlog. Para sa silingan. Kailangan akitin ang kayo. Para sa kapitbahay. Kailangan umakyat ng sayote para makakain kapitbahay. At ang pamilya ay huwag pagkainin. Grabe. Libre lang. Sinong gusto? Naapa. Wala na. Sorry. Ay, no, yun, no. Nasa taas pa kayo. No, Dora. Napakaano ni Franco. Tingnan mo. Magaling na yan. Yeah. Tingnan niyo siya, guys. Pwede na siyang itanim din. Kasi pwede na. Opo. O, sige. Sa baba tayo. Marami dyan lang sa lupa. O, kalkalin. Meron pa dun sa sobrang taas. Daming bunga ng sayote. Nakabulok-bulok na lang. Hindi na nakuha. Yan, dami. Safe naman po dito. Pag hindi nalabas yung safe po siya. Yan, ano na, Uy, wag ka maingay, baby. Puntahan natin yan. Usok pa yung bulaklak. Daming sayote, Usok pa yung bulaklak. Daming kahoy diri. Oh, pwede tamang mga kahoy diri, be. Dad, ang daming gatong dad, Lakas na musiga. Lokan. Kahoy diri. Mangahoy niya ako diri. Mangahoy niya ka diri. Ay. No! God, please, no! Sorry naman, Franco. Sorry naman. Kato ito sa bato. Malay mo na apa ito. Ay, sorry. Maraming gatong diri. Mangahoy niya ako diri. Opo. Diyan dati nakakuha. Baka may halas diri sa mga ibabaw na. Easy lang tayo dito sa baba. Nasa taas pala. Shhh. Anong ganun? Wala na, no? Surprise. Wala nang bulaklak. Diyan kami mga dati na bulaklak. Ngayon natubo na siya. Tingnan mo si Franco. Dati dyan ako nanguha ng bulaklak, nalaglag ako. Good luck, Franco. Yan, kukuha tayo. Ganyan lang kasimple mga nang sayo. Sa mga bababa lang, ayun pa. Ay, nakakuha na naman ulit tayo. Tingnan lang natin sa mga, yan bulok-bulok na. Grabe. Catch. Okay. Si Franco, ang ingay. Kailangan lang natin. Ay, nabulok na. Yan, ay, dali na lang natin uli. Pakain sa rabbit. Oh, kaya mo i-catch pa? Meron pa yan, daghan. Pasok lang tayo dyan sa mga bababa niyan. Nakakatakot siya, guys. May ahas, pero okay naman. Baba pa tayo doon. Tingnan mo, naapa. Pakain din natin sa rabbit. May rabbit kasi sila, mama. Malakas kumain ng rabbit nito. Galing, capture. Sana all. Charan! Hi! Pakita mo yung mga nakuha mo sayote. Diba? Hi guys! Yan na po lahat yung nakuha naming sayote. Yes. Ang dami na. Maraming pang kukunin. Pero hindi na kami nagkuha. Gawa ng marami na rin naman. Sayang lang, mabubulok din. So next time na lang. Tapos nakuha na rin ako ng malunggay. Yan. Malunggay, nakuha na rin ako ng malunggay. So maya-maya uwi na po kami.
Kasi nakakawa na po na kami ng gulay. Yan, ang dami na niyan. Yan. Ang dami na niyan, guys. Tapos yung malunggay. Yan. Maggulay tayo mamaya. Manguha muna kami ng kumpay. Hey, brother! Yes, ko kami ng damo pagkain ng kambing namin. Pagkatapos, pag napuno na yan sa ako, uwi na kami. So guys, hanggang dito lang muna ang vlog natin for today. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye-bye! Hi guys, tingnan naman single sound. Wala ko po siya.